Magandang araw! Andito na naman tayo sa Tagalog video tutorial sa Math 9. Ang ating learning competency ngayon ay find and describe the solution set of quadratic inequalities. Pasensya na kayo sa aking paligid. Ang ingay ng mga bata kasi nga bumagyo, wala kaming kuryente. Ayan. So, meron ako ditong inhandang dalawang example. Find the solution set of the following quadratic inequalities. So, yung number 1 natin, x squared minus 5x minus 14 is greater than 0. And number 2 natin ay 4p squared is less than or equal 1. Unahin natin yung una nating sample. Ito yung mga solutions natin. For number 1, ayan. Ang gagawin natin, sulat ko lang muna yung una nating inequalities, which is x squared minus 5x minus 14 is greater than 0. Ang unang gagawin ninyo ay ililipat muna natin siya as equation. So, x squared minus 5x minus 14 equals 0. Para mai-apply natin yung apat na methods na natutunan natin to determine the value of the variable using quadratic equation, yung factoring, completing the square, extracting square roots, and quadratic formula. Since pwede naman natin gamitin dito ang factoring, so factoring ang gamitin natin. The factors of 14 ay isang negative 7 at isang positive 2. Ayan. So, applying the zero product property, ayan, to find the values of the variable. So, ang unang values ng variable, x minus 7 is 7. At yung pangalawa ay negative 2. Paano naging 7 at paano naging negative 2? Siyempre, para maalis itong positive 7 at si x ay mapag-isa, kailangan nating i-add yung kanyang additive inverse. At ang additive inverse niya ay positive 7. So, 7 plus 7 is, negative 7 plus 7 is 0. 0 plus 7 is 7. Same as dito, kaya naging negative 2. Para maalis si positive 2, we have to add the additive inverse of positive 2, and that is negative 2. Kaya, positive 2 minus 2 is 0, and 0 minus 2 is negative 2. So, ito yung dalawang values ng x. Tingnan natin kung siya nga ba ay part of the solution sets of that inequalities. So, let us check. Gagamitin natin sa pag-check ay ang original na inequalities, which is x squared minus 5x minus 14 is greater than 0. Substitution, substitute natin yung value una ng x, which is positive 7. So, 7 square minus 5, palta ng 7 ang x, minus 14, baba lang si greater than at saka si 0. 7 times 7 is 49, negative 5 times 7 is negative 35, minus 14 greater than 0. So, let us combine yung mga common. Itong magkapareho si negative 35 at negative 14. Same sign siya, kaya pagsamahin natin, and that is negative 49, so baba lang si greater than 0. 49 minus 49 is 0. So, dito pa lang, hindi na siya totoo. Kasi si 0 is not greater than 0. Ibig sabihin, yung 7 na value of x na nakuha natin ay hindi bahagi ng solution set. So, this is wrong. False siya. Yan, false. Let us try naman yung pangalawa, which is negative 2. Gamitin natin yung original equation na x squared minus 5x minus 14 is greater than 0. Substitute lang din natin katulad ng ginawa dun sa una. So, negative 2 square minus 5. Substitute negative 2. Bring down negative 14. Bring down greater than and 0. Negative 2 times negative 2 is 4. Negative 5 times negative 2 is positive 10. Bring down negative 14. Bring down greater than and 0. So, i-combine natin yung common. Si 4 at si 10 ay common. So, 4 plus 10 is 14. Bring down negative 14 greater than 0. 14 minus 14 is 0. And 0 is not greater than 0. Kaya, hindi rin totoo. Meaning,
yung nakuha natin na dalawang values ng variable ay hindi bahagi ng solution set. Ngayon, igagraph na natin siya using the number line. Ano? Okay. Gamit ang number line, ayan, so yung nakuha nating dalawang values. Ito na lang, gamitin natin ito. Ayan. Number line. Ayan. So, dito natin lagay yung 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kung mapapansin natin sa number line, from 0 to mula sa 0 pa kanan, makikita natin ay lahat ng positive values or number. At mula sa 0, pakaliwa sa kaliwa ng 0, makikita naman natin ay mga negative number. So, lagay na natin dito, gamitin na natin yung dalawang circle. Ang lalagay ko lang dito ay yung hollow circle. Hollow circle kasi, hindi kasi bahagi ng solution yung 7 at saka 2. Katulad nung nakuha natin kanina pag-check natin. Ngayon, kung mapapansin natin, nung i-graph na natin yung dalawang values na nakuha natin noong inequalities, yung ating number line ay nahati sa tatlong interval. Itong nasa kaliwa ng negative 2, isang interval. Yung gitna ng pag-itan yung gitna noong negative 2 and 7, pangalawa. At itong nasa kanan ng 7, pangatlo. So, dito tayo kukuha ng mga number para i-check kung alin dito sa mga bahaging ito, sa interval na ito, ang bahagi ng solution set noong ating quadratic inequalities na x square minus 5x minus 14 greater than 0. Dito tayo, dito sa number less than negative 2. So, si negative 3 muna. Ayan. So, i-substitute na natin. So, dito sa x square minus 5x minus 14 greater than 0. So, negative 3 square minus 5 times negative 3 minus 14 greater than 0. Negative 3 times negative 3 is 9. Negative 3 times negative 5 times negative 3 is positive 15 minus 14 greater than 0. Sandali, may naghahanap kaya sa akin. Ayan, So, pagsasamahin lang natin yung mas mataas. Mas mataas yung mga common. Itong parehong positive. 9 plus 15 is 24. So, bring down negative 14 and bring down greater than 0. 24 minus 14 is 10. Yan. So, si 10 is greater than 0. Ibig sabihin, ayan, true. So, kung itong negative 3 ay part na ng solution, ibig sabihin, itong mga succeeding niya, mula dito sa kaliwa ng negative 2, lahat na siya ay solution set, ng ating inequalities na negative 2 is x square minus 5x minus 14 greater than 0. Tingnan naman natin dito sa ating second interval. Tingnan to natin si negative 1. Okay, so palitan na natin, hindi ko na isusulat yung ating inequality, So, negative 1 square minus 5 times negative 1 minus 14 greater than 0. So, negative 1 times negative 1 is 1. Negative 5 times negative 1 is positive 5. Bring down negative 14, bring down greater than and 0. Pagsamahin ulit natin yung magkatulad ang sign. 1 plus 5 is 6. Bring down negative 14, bring down greater than and 0. 6 minus 14 is negative 8. Is negative 8 greater than 0? Of course not. So, false. Ibig sabihin, etong negative 1 ay hindi kasama. Tingnan naman natin si positive 6 dito naman sa number na less than kay 7. Tingnan natin. So, 6. Yan. So, substitute natin dito sa ating pinag-uusapang inequalities. Di ko na siya isusulat. Substitute. So, 6 square minus 5. Substitute 6 minus 14 greater than 0. 6 times 6 is 36. Next, negative 5 times 6 is negative 30. Bring down
negative 14 greater than 0. 36. Okay, itong 30 at itong 14 ay pareho. Let us combine muna siya. Pagsamahin muna. Negative 30 minus 14 is negative 44. Bring down greater than 0. So, 36 minus 44 is negative 8. Ayan. Is negative 8 greater than 0? So, hindi. Ibig sabihin, yung gitna na interval or yung second interval ng ating graph sa number line ay wala dyan ang solusyonan, hindi siya part of the solution. Tingnan naman natin yung lahat ng number greater than 7. Unahin natin si 8. Let's say 7.1. Positive 7.1. Na? Yan. So, di ko na rin isusulat yung inequalities na pinag-uusapan natin. Okay, so 7.1 square minus 5 times 7.1. Ayan, bring down negative 14, bring down greater than and 0. 7.1 times 7.1. Ilan yun? So, pakita natin dito. 7.1 times 7.1. 1 times 1 is 1, 1 times 7 is 7, 7 times 1 is 7, 7 times 7 is 49. Okay, 1, 14, carry 1, 0, carry 1, 5. So, 50.41. Ano? 50.41. Negative 5 times 7 is negative 35.5. Ano? So, bring down negative 14, bring down greater than and 0. So, pagsamahin ulit muna natin yung magkatulad ang sign. Kaya, ibababa ko lang si 50.41. So, 35.5 negative minus 14 is negative 49.5. So, negative 49.5 greater than 0. So, 50.41 minus 49.5 is ilan? So, it is 0. Ilan ito? Bawasan ng 49. Ano natin? 50.41 minus 49.5. Oh. So, 114. So, ito yung 9 na lang. Is, ayan, 9. Ano? So, point. So, 0. So, we have, ayan, ito ay 4 na lang. Okay. We have 0.91 greater than 0. Is 0.9 greater than 0? Yes. Okay, it's true. So, ibig sabihin, ang mga bahagi ng solution sets ng quadratic inequalities na x square minus 5x minus 14 greater than 0 ay, ito lang yung boundary ha, lahat ng numbers or values less than negative 2, hanggang, lahat ha, simula dito sa negative 2.1 ay part ng solution set at sa lahat ng mga negative na less than negative 2. At mula naman sa 7.1, hanggang sa lahat ng mga numbers na positive na greater than 7 ay bahagi din ng solution set ng quadratic inequalities. Kung mapapansin ninyo ay medyo dinarken ko at pinakalaki ko yung number line dito sa baging ito. Ang ibig sabihin niyan, ang mga solution set ng ating pinag-uusapan na quadratic inequalities ay matatagpuan dito. Papunta dito. Ayan. Lahat ng numbers na negative, less than sa negative 2 ay part ng solution set. So, simula dito sa 7.1 at lahat ng positive number na greater than 7 ay part din ng solution set. Ayan. So, meron pa tayong isa, yung pangalawa natin, which is, yan, ang pangalawa natin ay 4p square is less than and equal 1.
Tako na tayo sa ating second example na si 4p square less than or equal 1. Katulad ng ginawa natin dun sa una, kailangan natin siyang ilipat as equation. So, 4p square equals 1. Since kung mapapansin natin yung 4p square ay katulad ng format na x square equals k. Therefore, pwede natin gamitan ng extracting square root. At para ma-extract na natin yung square root ng variable, kailangan muna maalis itong si 4. Para maalis si 4, kailangan natin siyang i-multiply ng kanyang reciprocal or i-divide ng 4. Ay, let us divide na lang ng 4 para di na tayo mahirapan. So, pag nag-divide ka ng 4 dito sa kanan, sa kaliwa, mag-divide ka rin sa kanan ng kung anong number ang ini-divide mo. Since 4, kaya 4 din ang dinivide natin. So, matitira na dito si p square equals 1/4. Mapapansin natin nasa forma na siyang x square equals 4. So, by extracting square root, alam naman natin na kapag in-squared natin ang parehong side ng equation, matatanggal itong exponent ni variable p. Kaya, instead na lagyan na lang natin. So, ito na lang kabila. Yan. 1/4. This means na in-squared na natin both side. Nawala na yan. In-squared na natin siya. So, ito na lang si 1/4. Therefore, the value of p, ay isang positive at isang negative. So, the square root of 1 is positive and negative 1. While the square root of 4 is positive and negative 2. Ayan. Ibig sabihin, ang dalawang values ng variable p ay isang positive 1/2 at isang negative 1/2. Ayan. So, let us check. Tingnan natin kung ito bang dalawang values na ito ng p. Ipaghiwalin na na 1/2 at negative 1/2 ay part of the solution. Mag-graph muna tayo. I-plot na natin siya sa number line. Plot na natin siya sa number line. 0. Mula sa 0 papunta sa kanang bahagi niya, makikita natin ang lahat ng mga positive numbers. Mula sa 0 punta sa kaliwa niya, makikita naman natin ang lahat ng mga negative numbers. At ang negative 1/2 ay matatagpuan natin sa pagitan ng 0 at negative 1. So, yan, negative. At ang positive 1/2 ay matatagpuan natin sa pagitan ng 0 at positive 1. Yan. Lagyan na rin natin siya ng ang tanong, hollow circle pa rin ba ang gagamitin natin? Tingnan natin para malaman natin kung hollow circle or ibang circle na kailangan nating i-check. Let us check. Gamit ang ating original inequalities na 4p square less than or equal 1, isasubstitute natin yung dalawa nating values na nakuha ng variable p. Si 1/2 at si negative 1/2. Unahin natin si positive 1/2. Papalitan ko na ang p ng positive 1/2 square less than or equal 1. Ngayon, since ang 1/2 lang ang naka-square or naka-power of 2 or nasa ilalim ng exponent 2, kaya i-rewrite lang natin si 4. Ang ibig sabihin ng exponent, lahat ng element ng base ay kailangan nating i-square. Ayan. Kaya itong 1, ita-times natin sa kanyang sarili, dalawang ulit. 1 times 1 is 1, 2 times 2 is 4. Baba lang ang less than or equal 1. So, pwede natin cancelin si 4 kasi, ayan, ang gagawin lang din naman natin dyan, itong si 4, i-multiply natin kay 1, at i-divide natin sa 4, and that is 1. So, ang 1 ba is less than or equal kay 1? Yes. Yan. Ibig sabihin, yung 1/2 is part of the solution set. Tingnan naman natin yung negative 1/2. Di ko na uulit-uliting isulat yung ating inequalities. So, bababa ko lang si 4. Papalitan ko lang yung p ng negative 1/2. Ayan, kopyahin ko lang yung exponent. Baba ko lang yung relation symbol.
Yan, less than or equal 1. So, baba ko lang ulit katulad ng ginawa natin kanina since ang base lang naman is negative 1/2 ang naka-square. Kaya yun lang ang ating isi-simplify. Negative 1 times negative 1 is 1. 2 times 2 is 4. Okay, baba lang yung relation symbol na less than or equal 1. So, cancel ulit natin ito kasi 4 times 1 is 4. 1 times 4 is 4. 4 divided 4 is 1. So, bring down the relation symbol less than or equal. Ngayon, ang tanong, si 1 ba ay less than or equal 1? Yes, it's true. Ano? So, therefore, ang positive 1/2 at ang negative 1/2 are part of the solution set. Kaya naman, hindi natin gagamitin ang hollow circle. Instead, yung closed circle o yung shaded circle. Ano? Nang ibig sabihin, nung closed circle or shaded circle ay yung number sa ilalim niya ay part of the solution set or kabilang. Ano? Kabilang sa solution set itong negative 1/2 at itong positive 1/2. Ngayon alamin natin dun sa tatlong intervals mula nang ating i-plot yung mga nakuha nating value ng variable p. No, 'di ba nahati siya sa tatlong interval? Titingnan natin dito ba matatagpuan sa unang interval ang solution set, sa ikalawa ba or sa ikatlo? Para malaman natin, i-check natin. Tingnan natin si negative 3/4. Okay, si negative 3/4 ba which is less than kay negative 1/2 ay part ng solution set na kung saan matatagpuan natin siya sa first interval. Sige daw. Hindi ko na iuulit na sulat yung ating inequalities. Ano? So, ibababa ko na lang at isa-substitute itong 3/4. Baba ko si 4, substitute p which is negative 3/4. Ano? Baba yung square less than or equal 1. So, baba ko lang si 4 katulad ng ginawa natin. Si 3/4 lang naman ang naka-raise to 2 o power of 2. Kaya, ito lang yung ating papakialaman. So, negative 3 times negative 3 is 9. 4 times 4 is 16. Less than or equal 1. So, ngayon, simplify natin ito kasi they are both divisible by 4. 4 divided by 4 is 1. 16 divided by 4 is 4. So, 1 times 9 is 9. 1 times 4 is 4. Now, is 9/4 less than or equal 1? No. Kasi ang 9/4 is also equivalent to 2.25. And 2.25 positive is not less than or equal 1. It is greater than. So, this is false. Ano? Ibig sabihin, ang lahat ng number dito sa number line na less than negative 1/2 ay hindi kabilang or never be a part of the solution set. Tingnan naman natin itong nasa gitna. Ano-ano ba yung mga number na greater than negative 1/2? Tingnan natin si negative, kung ang 1/2 ay 0.5, ay titingnan natin ang negative 0.4. Diba? Yan. Hindi ko na rin isusulat. Okay, 4. Paltan si P, 0.4 square, negative yan, less than or equal 1. Baba lang natin si 4. Ano? So, negative 0.4 times negative 0.4 is positive ilan? 0.16. No? Okay. Yan. Less than or equal 1. So, 4 times 0.16. So, 4 times 6 is 24. 4 times 1 is 4 plus 2 is 6. Ayan. 0.64. Ano? So, is 0.64 less than or equal 1? Yes. It's true. Ano? Ayan. Meaning, yan. Itong lahat ng greater than kay negative 1/2, ano, negative 1/2, ay part of the solution set. Tingnan naman natin itong si positive, ito na last interval, ano, itong nasa third. Ano ang mga number na greater than positive 1/2? Kung ang positive 1/2 ay 0.5, ibig sabihin, ang greater than 0.5 ay 0.6. O, tingnan natin. Positive 0.6. Ano?
ko na ibababa yung ating given inequality. So, papalitan ko na lang si P, which is 0.6 square less than or equal 1. So, baba ko lang si 4 kasi itong 0.6 lang naman ang naka-raise sa power of 2. So, 0.6 times 0.6 is 0.36 less than or equal 1. 0.36 times 4. So, isa-isa natin. 4 times 6 is 24. 4 times 3 is 12. Tapos, plus 2 is ilan? 14. Ano? Count the number of decimal. 1 to 1 to. Ano? Tama ba? 14. 0 point. Okay. Is 1.44 less than or equal 1? No, it is greater than. Kaya ito ay false. Yan. So, ibig sabihin, dun sa ating number line, balikan lang natin. Ano? Yan. Ibig sabihin, lahat ng numbers greater than 1/2 are not part of the solution set. So, meaning to say, ang lahat ng solution lang matatagpuan dito sa second interval. Kaya ito ay idadarken natin. Na? Ang solution set ng ating second inequalities na 4p square less than or equal 1 ay simula kay negative 1/2 hanggang kay positive 1/2 lamang. Wala nang iba. Ayan, thank you so much. Sana ay may natutunan kayo muli dito sa aking Tagalog video tutorial. Thank you, pero po do not forget to like, subscribe po ng aking channel, and please share na din po kung nagustuhan ninyo. Salamat!